Nanumpa nitong Miyerkules ng umaga, December 17, ang 870 na bagong patrolmen at patrolwomen sa pangunguna ng Police Regional Office 3 o PRO3 sa Camp Olivas sa lungsod ng San Fernando. Ayon kay Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., mula sa mahigit na 3,000 aplikante, 870 ang matagumpay na nakapasa sa mahigpit na proseso ng recruitment. You will undergo a major transformation. Mula sa pagiging sibilyan, papasok kayo sa isang buhay na disiplinado at may sakripisyo sa loob ng RTC 3, Regional Training Center 3. Mararanasan ninyo ang tunay na regimentation. Sa bilang na ito, 550 ang pumuno sa attrition quota at 320 naman sa regular quota na inaasahang magpapalakas sa police manpower, magpapabuti sa police to population ratio at magpapataas ng police visibility at operational readiness sa Central Luzon. More than 3,000 applicants, 870 lang talaga yung nakuha natin. And doon sa 870, napakasimple ng mensahe, pag-igihin ng training, sa puso ang training dahil yung gagawin nila sa training, ito yung gagawin din nila paglabas nila para sa pagsiservisyo sa ating taong bayan dito sa Central Luzon. Napakahalaga na madagdagan yung kapulisan natin, lalong-lalo na tumataas na rin yung populasyon ng Region 3. And kung makikita natin, kailangan pa natin ng pulis dahil kung titingnan mo nga, lalong-lalo na yung probinsya ng Zambales, Bataan, Olongo, Penangeles, kulang na kulang pa talaga yung kapulisan based doon sa stopping pattern, doon sa table of organization natin. So itong 870, additional police force na naman to na mag-maintain ng peace and order dito sa Central Luzon. Pinangunahan ni Peñones ang panunumpa. Kasunod ang formal na presentasyon ng mga bagong pulis na isinagawa ni Police Colonel Romel Batangan, Deputy Regional Director for Administration. Binigyang diin ni Peñones na ang pagiging pulis ay hindi lamang trabaho kundi isang tungkulin at bukasyon. Kabilang sa screening panel para sa mga babaeng aplikante ang Soroptimist International of Pampanga sa pamumuno ni President Mary Grace Malyari, ang nag-iisang non-government organization na bahagi ng screening committee. Isa kami sa nag-iisang non-government organization that represents the women's sector, and kami lang yung non-uniform personnel na kasama sa panel. So we make sure na ma-maximize yung more than 20% or more na mga kababaihan ng ma-i-admit o masama sa mga bagong hilera ng mga kapulisan. Isa sa mga pinaka-importanting project ng Soroptimist ay yung Adapt a PNP WCPD. So para nakakasiguro kami na merong mga assist para sa ating mga women and children, kailangan enough yung representation ng women sa bawat stasyon ng ating mga pulisya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.